discovery kanami isang cabinet lay manango no. And there's Manang. There, it's 1 p.m. 1 a.m. and ang duty day Manang is until 2 a.m. There's Manang. Hello. Kita naman ko nga. Migo ko naman nakita ko na. May talent fee, grabe. Subong si R. Gaman. Yes, isang man ka Ilonggo YouTube content creator. Kadari kami subong sa Festive Mall para mag-attend sa Iloilo Mega Book Fair 2019. So let's go! Alright, may isa naman kita nga kilala. Ka-illustrator, ka-comic artist, si Emil. Hi. May mga friends kita nga gusto magpa-consign sa imo nga art din kanila, pwede makontak. You can find me on social media on Facebook, Instagram, and Twitter. I also have ArtStation where I upload all my concept arts and full illustration at ArtStation. Ayan. I do commissions as well. PM me for details and we'll talk about it. Ayan, PM is the key. Yes. Kay it's already 12:30, kagula pa kami ka-lunch. And shout out galida kay Kuya Herms ang haba ko kada mag-stock ko nga daan sa mga IYCC nagka-ka-pimple. Kuwatok ako ka-pimple. Saka ka-edit. Mena, hindi siya. Gusto ko ni. Oh, gala. Yeah, gusto ko na. Mangkunta-kuntag ko na. Like seriously. Yan kakaswa ko na ano. Kids at height, hindi pwede. Selfie na lang to. Selfie! Sakat na tayo. Nagutom na ko ba? Si gutom lang din ako. Thank you, Git. Hello! Ang ato nga facilitator. Daw kilala ko gini mo si Denise. Ikaw subong nga nag-train sila for calligraphy. After sini din kanila pwede katuan kung gusto man nila nga i-learn kay balaan ko kulang ni ang 6 hours nga training. Pwede din kanila pwede ma-contact. Pwede man sa Facebook or sa Instagram. At Denise ba? Pagkita lang. Pwede ka. Bisa na lang i-chat. Ay, thank you. Batian nyo ito nagwapa. Nagkita yung nagwapa. Oh my God, nagsexy pa dito. Sige. Chat ka mo ha. Chat ka mo, mandam ko. Sa sulod, may ari kita nga corner kung sa diin ang mga panay products ginabaligya. So, pili ka mo kada lokal nila. In fairness namin, ang sauce ang ilang tackers. Yeah, so tapos na kami. Lunch at 3 p.m. Ano oras? Subong kasi mo? Wala ko gaano katan. 3:19. There you go. And like nyo ang kasing-kasing page and JCI. Thank you very much, Art, for joining me this day. And of course, yung Cafe Panay. Today, Manong, sa sulod there si Manang. Cute-cute siya. Gina kay ask niya ko kung saan side up or scrambled ang egg. Hindi. Sakit ako nose. So I can't speak really. Right. So, ginamo ko na hamba ko siya. Kagina, yung amo na, oh. Ay, lang kasi
sagad si Manang mag-sign language. Ano gani na tawag? Gampang ka na sa una. Ang ano na, ang mapunot-punot ka mo tapos ma-action-action ako nila. Charades! Oh! Halat! Bye! Hello everyone! We're here requesting more na muna tusubong tayo mo event. Sadya man, kay magulang tapos ang among cosplay competition. Pagdamo-damo man to nag-participate. Biskan wala sila ga-compete, naga-costume gid sila. And mayara kami book fair kay gusto namon ang mga palabas sa libro happy gid. Kay tungod non-toxic ni siya kag plant-based. It's made of soy wax. Safe siya just in case sa inyo kamot pagtapos mo drawing or paint na medyo napahid mo siya sa imo na bibig, hindi maglaini mo pamatsyag. There you go. So thank you very much for joining us. Today is the day 3 of Iloilo Mega Book Fair 2019. And eto na, at last nakita ko yung mata ko nagtatagalog. Art, it's your fault. Not the pimple. Miari kita nga ginabaligya sa 9 and Beyond nga non-toxic nga crayon. So safe siya just in case nga ang aton nga mga kids pag color nila tapos gulpi lang napahid mo sa syempre tendency sa mga bata pag color muna. So ang ini since non-toxic siya, kasi mapahid nila sa ilang nga bibig, okay lang kay safe gani. Non-toxic gani na. So yeah. I'm not really feeling well. I can't laugh. Sakit ako ng heart. Wait lang. Art kasabad sa imo ginisa. There you go. So that's it for our day 3. Ako may eraser. Ako din. May eraser pag yun siya. Nursery rhyme. Oh, kag na-meet niya pa. May pakita ko sa inyo nga. Iyang stick. Thank you very much for watching. Don't forget to subscribe, comment below, and click the bell button to subscribe my channel. Bye! Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Rubeinspired!